So, wait lang. Ay, excited. Bari mga on! Oh, ayan. Oh, sad. So, hi everyone! Welcome back again sa ating YouTube channel! So for today's video everyone, is as you can see, is andito tayo sa medyo parang lasang ba yun? Tama ba ako? So andito tayo sa parang may sagingan bes. Ayan, so ngayon kasi for today's video, kukuha tayo ng pagkain nila, which is yung mga tricantira. Kasi malakas sila kumain ng tricantira bes. Tapos nandito na yung mga tricantira day Oo. Naubos na kasi yung tricantira dun sa amin, dun sa tapat ng kulungan nila. So dito tayo kukuha. Pero wala muna akong dinalang mga sako or balde ganon kasi nga nabenta kasi yung baboy namin kahapon, bes. Yung siyam na malalaki na baboy namin is nabenta kahapon, day. Yun na nga. Tapos yun na nga, pagkabenta, bumili na naman kami pagkahapon, day. Ayun, bumili kami ng 3. So, kulang pa siya ng 3 kasi gusto namin mga 6 siguro, gano'n. Kasi sayang din naman yung space ng tangkal namin. Yung kulungan na, diba? Bakam, buyog din, araw-araw. Ayan. So, ito yung tricantira. So, based in my experience or observation, gano'n. So, parang, malakas silang tumubo pag kumakain sila ng ganito, best. Ayan, so, So, ayan yung tricantira, everyone. Wow! So, sobrang laki ng tulong nito para sa mga biik namin. Kahit mga bata pa sila, ito yung pinapakain namin pag ganitong oras, mga 3, ganon. Kasi, pinapakain namin yung mga biik namin is already 4, road to 5, ganon. So, ngayon, 3 p.m. So, papakainin muna namin sila ng ganito, tricantira. Kasi kaya ng umaga, pinapakain ko din sila. So, yun na nga. Kumain din naman best yung mga 9 and 3 sa hapon dahil pinapakain namin ng tricantira. So yun na nga, I'm so very amazed, I'm so very excited na makita yung bagong biik na binili ng papa ko. Kasi nga kahapon, nung bumili sila noon, wala ako rito dahil. Na birthday tayo napakain kasi doon. Kaya doon muna ako sa birthday ni Kuya Aljes. Tapos, pag uwi ko, sabi ng papa ko na nakabili daw siya ng baboy best. So yun na nga, titignan natin mamaya kung cute ba sila, day. Actually, pagpunta ko dito, nakita ko naman kasi nandun naman sa tabi ng daanan yung kulungan ng baboy namin. Pero, hindi ko pa talaga sila nahawakan yung ganun. Kasi sobrang cute yung isa. Meron brown doon. Cute siya. So, bumongga. Kumakain din sila nito. Pero pinapakain namin sila ngayon. Pinapakain ng mama ko. Kumbaga. So, yan na nga, Zay. Ito lang muna ang kukunin ko kasi nga, hindi naman sila marami. Kasi nga nabenta kahapon, so konti lang muna kunin natin, mga ganito lang muna dahil. Kasi yung mga inahin din namin na baboy is kakain din sila ng ganito. Nahulog na dahil. Ay nako. So ayan. Meron din kasi kaming mga inahing baboy o anay, kumbaga. So dalawa sila, tapos kumakain din sila ng ganito. Tapos nakakatulong din dito sa kanila kasi nga pagatas, kumbaga. Wow! So, yun na nga, hindi naman namin sila nilalabas sa kulungan nila, bes. Kaya, bibigyan na lang namin sila ng ganito. Pero araw-araw naman binibigyan ko sila, ganon. Every 9 a.m. and 3 p.m. ganon. Tapos ito, sa kanila din naman to, day. Hindi naman ako pwede kumain ito ba, yuwat? So, yun na nga. Titignan natin yung mga bagong bili ni Papa na baktinday. Yung ganon. So, ayan. So, 3 pa sila. So, bibili pa kami ng 3, another 3, ganon. Para maging 6. Char. So, bye muna, bes. A few moments later. Update for today's video. Kagwapa bas vlogger. Wow! Marilyn day. Pak na, Marilyn. So, ayan. Nahulog na day. Karan. So, eto na sila, Zay. So, wait lang. Ay, excited. Bari mga on! Ayun. Sad. Ayan, bes. Malakas silang kumain ito. Tricantira chica bells. So, yung isa yan, nangihingi talaga siya, day. So, bibigyan natin siya ng bonggang-bongga. So, ayan. Ayan. So,
Ayan siya, guys. Kaon na. Oh, oy, ari naman po magkuhaan. Basi mahuptan ba? May nalang, ni patutoy kang Chris siya. Itis naman pa ito. Bear Brown. Lo! Burdugoy. Of course. Tara, mga piso. Ayan, yung mga bagong biik namin, best. Kana siyang brown na mikon. Nindot sila kanili mo dagan ng imuhang gunitan. Oh, kumaon ka. Libran! Hindi na pa ka na busog mo na sila. Sidara, sa punanan na siya tulo, no? Ayan. Ano siya namin, ano? Mangayo din siya, ay. Busog naman mo, busog na. We can cry together if you want to. Forever I'll be there to support you. And now you tell me that it was not enough. I told you that months ago, but guess you didn't have. And now you tell me that it was not enough. I told you that months ago, but guess you didn't have. I'm here for you, you know. Even if I'm not around, you can wake me up. I will drive my kiss and make you feel alright. I know what you deserve, but no one showed you that you deserve the world. And I Ang know cute ni that baby. love will someday come Ang around. cute-cute mo. Ang dagan. Ayan. Update ko this video. So, palit ang uron ma. Una ninyong tulo. Asaan po mangita? So, mo ni sila. Ito yung mga bago namin biik bayot. Ayan, yung tatlo beso. Sobrang cute nila talaga, day. Ayan. Ay, pinaliguan sila, day. Yung mga gayon. So, kulang ko siya ng tatlo beso. So, bibili pa sila ng bonggang-bongga, ganun. Dito kay dako kung po siyang area good. Oh, luag. Ayan, sobrang ganda. Ha? So, ayan, bes. Babay na.